Martin, senpai. naalala mo nung dumating yung mga MPV sa Pilipinas? Hmm, Around 2018 yun, no, Senpai? Yun kasi yung time na na-face out ng mga AUV. Kaya kailangan ng pamalit na people hauler. Hindi naman na bago ang MPV sa Pilipinas. Pero kasi nung mga panahon na yun, talagang dagsaan yung nangyari. Oo, Senpai. And late last year nga, may bagong salta sa MPV School of People Hauling. bating college, ha? Pero ang kasama natin ngayon, ang bagong... Hyundai Stargazer GLS Premium na nagkakalaga ng 1,258,000 pesos. pesos. Oh. Hindi ito Starex, ha? Stargazer ito. Hmm. Ha? ito. Oh, kaya naman ngayon, titignan natin kung ano ang binatbat nito dito sa MPB Review. Hmm. I'm Stanley Chin, yung senpai ng turbuhan. Kasama ko si Martin Aguilar, ang inyong cambio boy next door. Siyempre, like this video and subscribe to our YouTube channel para like kayo makauna sa mga bagong content. Kita niyo naman, all the stars are here. Tulad ng Stargazer. Oh, let's go. Let's go oh. to the stars. Mm. Si ba? na. Simulan natin sa sukat. Compared sa expander, mas maiksi ito ng 135mm pero mas malapad ito ng 30mm at pagdating sa ground clearance, mas mababa ito ng 40mm. Pasa sa sabay! Ganyan may tae. Eh. Ay, oo o, nga, no. Oh, mamaya, Dami Ta mong sinabing e. numbers. Talagay. Buti, hindi oh. mo naapakan. Oo nga, eh. Sayang, yun talaga yung gusto ko, eh. Pero <laughs> nag-iingat nga ako, oo. eh. Oh, send pies Share mo naman yung exterior front ng Stargazer. Sige, lilipat oh, ako dyan. Sige, sige. Hmm. Pagdating sa harap, itong Stargazer, eh, sumusunod sa uso. Nasa iba ang headlights, nahiwalay sa DRL, tapos yung front grill niya, eh, parang cheese grater, pero bagay naman sa kanya. Tapos, overall, yung appeal niya, eh, hindi aggressive yung harap, di ba? Pero maganda. Oh. All LED na halos ang lighting nito except sa fog light na nakahalo dyan pa rin. Tama ka dyan, Senpai. Oh. Agree ako doon kasi hindi naman talaga siya aggressive. And compare sa mga ibang MPVs na kalaban niya, it's totally different. Hmm. It looks different from the rest of the competition or the batch. Kasi sabi mo, less aggressive. Hmm. Tsaka parang chillax lang yung harap niya eh, di ba? Oo. Oh. Parang hindi gaya ng iba ng mga Japanese na ano, hmm. medyo galit. Oo. Oh. Ito medyo inantok. <laughs> Oh. Oh. Ito so, naman. Ah, sige, senpai. Okay. Iwasan i landmine doon. Oo. Oh. Okay, the Hyundai Stargazer is powered by a 1.5-liter gasoline engine that delivers 113 horsepower and 144 Newton meters of torque. And then the engine is connected to a CVT or as Hyundai calls it, Intelligent Variable Transmission. So, dinevelop 'yon ni Hyundai mismo, hmm. no? Parang may chain belt siya doon, 'yun yung naging difference niya. Tapos, improved daw 'yon, yung Intelligent Variable Transmission daw na 'yon is could deliver better fuel efficiency, tsaka smoother na drive. In terms of fuel efficiency, naakuha tayo ng 9.5 kilometers per liter sa city while driving at an average speed of 16 kilometers per hour. Tapos sa open highway naman, naakuha tayo ng 20 kilometers per liter while driving at an average speed of 90 kilometers per hour. Ah, pero take note lang, oh, oh matipid, matipid, senpai. matipid. Oh. Take note lang, ako lang mag-isa nung nasa loob. So magbabago pa yung numbers na yan pagka mas puno or mas mabigat yung load ng Stargazer. And pag mas mabilis ang takbo. Huh, sana ko na, senpai. Yeah, matipid ah. I like it. Hmm. IBT. Let's go to the gedly <laughs> oh, gedly Hmm. <laughs> Saan tayo gedly? Oh, eh, gedly. Sa gilid, Hindi nagmamerge yung character lines niya, pero ang ganda ng appeal. Meron itong 16-inch two-tone alloy wheels na unikan design at meron itong power-folding side mirrors. Oo, oh, senpai. Ganda nga ng mm. appeal. Ano? Diba? Pero alam oh. mo, technically, hindi siya floating roofline. Eh. ba? Diba? di mm. Kasi itong... eto senpai, makikita mo. Oh. Yan, dito tayo. Itong window panel, pati itong rear glass panel ay mag, hindi magkadikit. Mm. May konting millimeters of space na distance oh. na bumukas. Yeah. Yun. Kaya hindi siya floating roofline. Mm. Likod kaya. Tara, tingnan natin. Okay, oh, tara, let's oh. go. Oh, letter X nga. Yeah. Mm. Sa likod, mm. very unique ang taillight design. It reminds me of the Starfighter sa Star Wars. Mm. Tapos, 'yung emblem dito na Stargazer, dito ako nalitaw kasi oh. black 'yung background. Tapos itong light bar, buo 'yan pag umiilaw. Oo, oo, senpai. Okay nga 'no. Tsaka magandang accent din 'tong gray diffuser sa baba oh. Although sa kulay na to, hindi masyado siya kita. Pero sa ibang colors ng Stargazer, kitang-kita siya. Gaya no sa quick look natin dati, oh. color white yun. Eh, yes. Oh. Oh. So, ito 'yung paborito natin. Sige. Oh. Buksan na natin. <laughs> <laughs> manual, tailgate. Oh, Mga manual, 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 tailgate. Sa likod, Ooh. e, eh kasha ang medium size na luggage na dalawang piraso ah. Hindi pa nakatupi yung third row oh, dito. Oo, oh, senpai. di so, diba? Pakita natin. Oh, sige, tupi natin. Yeah, sige. Sa yeah, dito, diba? Yan. Dito, dito. dito yan, yeah, senpai. Oh. So, maluwag. Maluwag siya. So, diba? Uh, uh, oh. Diba? Uupo pa. Uupo pa. Sige, senpai. Atras ka unti. Atras pa. Ayan ayan, ayan. ayan. O, kita nyo naman yung space. Tsaka dito din natin makikita na nag-aral talaga ang Hyundai pagdating sa MPV market. Bakit kanya? Kasi may hidden compartment din dito, senpai. Mm. Ooh, sorry, papa. <laughs> so Medyo kagat-labi pa pala yan. Ayan, ayan no? May hidden mm. compartment siya. Pwede ka maglagay ng sapatos or mga, pag nag-beach kayo, basang damit or basang trunks. Mm. Pwede mo ilagay dyan at pwede mo itago. Mm -hmm. Ayan, di ba? The best pa is... Ayan, lapag natin ulit, senpai. Yeah. <laughs> Yan, yan yan yan. Ah, hindi kulang, kulang. Oh, ganyan o. na lang. Yeah. No, 'di ba? That's 'yan din yung rason, sa kaya flat na flat dito sa likod. Kapag ka tinupi mo yung third mm. row, 'di ba? No, mm -hmm. ang enjoy si Senpai doon. Okay. O. <laughs> Bago ako papas ba, Senpai. Tige, tige. Oh. Nung binuksan mo kasi itong ano, tailgate, napansin ko lang no, na yung shape ng tailgate follows the shape ni taillights. tail lights. Mm. 'Di ba? May uka na ganyan. Kaya pag tinignan mo dito, 'yan Senpai mm. oh. Ito Ganun din siya dito sa sukat ng tailgate. Okay. Gusto mo babasahin pa para mas makita nila. Ay, yung oh. ano ah. Ah, okay. Meron pa ba? ba? <laughs> hindi ka makakaiga masyado. Ah, oo. Oh. <laughs> Siyempre, yan pa. <senpai, laughs> may bala ka bang matulog dyan? Ay, hindi kasi, di ba? Eto, yan ang sinasabi natin. Yan, oh. No, mm. Medyo may uka pa gano'n. Baka maipit pa ako. Yan. Yeah. Yung... Sa loob na tayo, senpai. Medyo, ma go. Go. medyo mainit. Eh. Oh, tara, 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 senpai. Tara tara. Tara, tara, tara. Pasok tayo sa third row. sa loob, the leg room is, pag nakasagad yung dito sa second row, masikip. The headroom is okay. Meron tayong dalawang cup holders na kasha itong tumbler na ganito kalaki. Oh. Hmm. Tapos may lagayan dito ng cellphone at ng mga kung ano pang mga gamit. Meron tayong 12 volt socket dito para pag charge kayo. So, balik tayo dun sa leg room. Kasi medyo masikip. So, kailangan pakiusapan nyo yung nakaupo dito sa second row na murong-urong ng konti. yan para mas relax kayo. May headrest. Okay siya, komportable, pero pag long drives, kailangan mo ata makipagpalit dun sa nasa second row. Okay? Lipat tayo sa second row. Dito sa second row, maluwag ang headroom. Kita nyo naman, ang taas. Oh, May aircon vents. Ang legroom, maluwag rin. Oh. Amenities tayo. May center armrest. Pero walang cup holder Alam nyo kung bakit Kasi yung cup holders Nandi dito sa gilid oh. May lagayan rito Meron ma mga Tatlong bottle holders Magkabila hmm. Ayan o oh. Tatlo oh. Pagdating sa gitna Meron tayong USB port na umiilaw Dalawa yan ha ah. May lagayan rito Ngayon ang kagandahan yan Pabang nagsa-charge ka Pwede mong ilagay dito Yung cellphone mo Ayan o oh. Oh. Yung right side, meron tayong table. Pwede kang maglagay ng cup doon o kape. Pwede kang magtrabaho using your laptop. Tapos may lagay na papel sa ilalim. Yun. Ito naman ang challenge natin. Yung legroom, kapag pinagbigyan natin yung nakaupo sa third row. Tingnan natin. Sasagad ko ah. Oh. maluwag pa rin. Okay. 5'6 ang height ko ah. Ito. Maluwag pa rin eh. So, okay lang talaga pagbigyan yun sa third row. Tito Martin. Yes, and by staff. ka dyan sa harap? Eto, okay naman. Papalamig. Ayun, dito sa harap ng Hyundai Stargazer, ang una ko napansin pag upo ko dito is ito, yung housing niya dito sa dashboard. Bakit? Kasi iba yung kulay niya eh. Light gray yung color niya, which doesn't match dun sa mismong kulay nitong material dito, which is leaning towards black na. So parang nakaangat siya. Although maganda rin yun kasi nagkaroon ng texture yung mismong dashboard. But for me, parang masyado rin siyang bulky and parang medyo nabawasan yung pagka-futuristic niya sa loob because of this material. Kasi diba sa labas, ang sabi ni Senpai Stan, uh, futuristic itong Stargazer. Pero pagdating dito sa loob, kaya kapansin-pansin to, parang medyo nabawasan yung kanyang pagka-futuristic. And it's too bulky for me. But ang good thing nun is that natatakpan niya ng todo yung gauge cluster mo doon. So, in that sense, kahit tirik yung araw, kitang-kita mo yung information na nandun sa digital gauge cluster. So, yun. Nandito na tayo ngayon nga sa loob, no? Ito, yung steering wheel natin, merong accent ng silver trim dito. And L-shape. So, yun nga, no? Nagbibigay na naman yun ng unique appeal dito sa Stargazer. Tapos, take note lang, meron tong cruise control. Tapos, yun. Pagdating mo sa harap, gaya na nabanggit ko kanina, meron tong 10.25 inch digital gauge cluster na nagpapalit yung color or yung interface depending on the drive mode na pinili mo. Speaking of which, merong apat na drive modes itong Hyundai Stargazer or itong Hyundai Stargazer. Meron tayong Eco, Normal, Sport, and Smart. Pero what I usually used is yung normal na driving mode. Nandito na tayo sa, ano, sa infotainment touchscreen. Meron tong 8-inch infotainment touchscreen with Apple CarPlay and Android Auto. So, nagiging standard na yun among the MPVs and other vehicles in the Philippines and sa global market. No? Pero ano bang special? No? Well, kasi itong nakakabit na infotainment touchscreen dito kay Hyundai Stargazer ay meron ng wireless Apple CarPlay. So, parang one-up yon compared sa mga segment rivals niya. And magandang feature yon for me kasi seamless eh. Hindi ka na, wala nang kalat dito sa buong dashboard mo kasi you don't need cables pa to connect dun sa screen para makapag CarPlay ka or Android Auto. Tapos yung baba tayo dito. Ito pa yung isang maganda sa Stargazer eh. Since it's a people hauler, mas maraming tao, ibig sabihin nun, mas maraming gamit na kailangang itabi, most likely. Kaya naman, sagot ka dun yung Stargazer kasi yan, abundant space of cargo lagayan. Ab abundant space of lagayan. Yan, no? buong dashboard, bukas yan. Pwede ka maglagay ng kung anong kung ano anong handy items. Tapos, hindi lang dyan nagtatapos yung lagayan. Meron pa dito, bukas din yung nandito sa harap ng front passenger. So, kung meron siyang small bag or pouch, pwede niyang ipasok dyan. And then, pag tinignan nyo ito, itong parang lightsaber na accent dito no, sa dashboard niya, eh, nabubuksan din yan. Kaya may dimple siya dito. Pag pinindot mo yan, another set of cargo area for you or storage space for you, di ba? And then, pag mo dito sa gitna, no, meron tayong wireless charger. So, ang ganda ng combo na yun, Senpai, pati dun sa ano, wireless Apple CarPlay. Kasi, wala ka ng kable, tapos may charger ka pa. In that sense, pagdating mo sa destination mo, hindi pa basta-basta or hindi low bat yung, yung smartphone mo. And then, pagdating dito sa gitna, meron tayong silver accent or or brush silver dito sa kanyang gear lever. And it's just simple looking na accent, no? But it works. It complements to the whole dashboard layout nitong Hyundai Stargazer. Tapos pag mo pa dito, ito, may traditional pa rin tayong handbrake wala tong electronic parking brake. Pero meron naman siyang illuminated na cup holders. Yan, may color blue na ilaw dito. Gaya nung nasabi ni Senpai Stan sa likod, yung USB ports, di ba, may color blue na ilaw. Yun din dito, meron din dito. At, sorry, dito sa USB port na dito, may ilaw din yan na blue. And then, na no, nabanggit ko kanina, maraming storage compartments itong uh, Hyundai Stargazer. And speaking of which, kung manumbers ka, it has over 30 storage areas for you. So marami siyang pwedeng suot-suotan. Gaya dito sa door panels, may tatlong compartment na agad dito. Eh, no? So kung ikaw yung taong tipong addict sa energy drink, may tatlo ka agad dito para hyper ka all the way. Yun. Tapos yan, no? yung whole layout ng interior ni Hyundai Stargazer, e-filled eh, with hard plastics, which is understandable para mapababa or maging competitive yung kanyang price point. Pero ang maganda pa rin, eh, nilagyan pa rin dito ni Hyundai ng kahit paano na soft material pang salo ng Siko mo na maikita mo rin dito sa center armrest. Ayun, medyo madami na akong nasabi, no, senpai? Gusto mo na bang mag-drive? Siyempre. tara What? na. Let's go the driving. <laughs> mm. oh. Bago tayo marangkada, ishare ko muna ang safety bits ng Hyundai Stargazer. For this GLS trim, it has six airbags, ABS, electronic stability control, hill start assist, manual speed limiter, and tire pressure monitoring system. Meron din itong advanced safety features like forward collision avoidance, blind spot collision avoidance, lane keeping assist, high beam assist, rear cross traffic alert, safe exit warning, and lane following assist. Okay, oh, eh, Senpai, doon na tayo. Doon na drive doon natin. Ah, ang Stargazer. Diba? Tapos ang una ko napansin dito, Senpai, no? Talagang ma-feel mo pag nag-drive ka eh yung steering wheel niya. Sobrang gaan. Feather-like yung pagkaka-tune ng kanyang steering wheel. Which is beneficial kapag ka drive ka within the city kasi mababawasan yung driver fatigue mo tsaka pag kailangan mo gumani obra mas mabilis mo siyang matiturn or mamamaneuver tapos pagka nag speed up ka naman like sa open highway nagiging firm din naman yung steering wheel so in that sense okay siya tapos ang maganda pa doon o no, senpai sinasabi ko na yung highway meron siyang lane keep assist itong sasakyan na ito so ano nagagawa noon yung steering wheel niya nagkakaroon ng steering torque na para ma center ka lang niya within the lane Gaya nito, pagka lumalayo ako ng medyo lalabas ako ng onte, sabay na detect niya, magkakaroon siya ng nudge pagpabalik sa gitna. So, 'di ba? Okay 'yun eh. Considering na MPV tong Stargazer, may ganun na siyang feature, 'di ba? Kaya which is if I'm not mistaken, 'yun yung mga features na makikita mo sa mga higher end na SUVs, na mid-size SUVs. So, good thing na meron dito. So, dagdag 'yun sa as a driver, dagdag comfort tsaka dagdag safety pagka nagde-drive ka sa open highway. Tapos no, sabi nga natin kanina, 'di ba, meron tong intelligent variable transmission. So, ano ba yung difference niya? Well, nalaman na natin yung fuel economy nitong sasakyan oh, na ito, 'di ba? Yes, yes. Matip matipid. Yeah, relatively oh. matipid siya, no? Generally speaking, matipid siya. Tapos yung kanyang engine response or yung response ng kanyang transmission, if eh, for me mas may edge siya ng onti dun sa traditional or dun sa usual CVT na na nagte-test natin dito sa Philkotse, eh, di ba? Hmm. Lalo na pagka yung standstill, pag inapakan mo siya, hindi siya ganong katagal naghahanap ng gears, eh. ng gears, di ba? Hmm. Alam naman natin si VT, endless gears yan. Lalo na pagka mga uphill roads, hindi rin siya masyado na lilito. Kung baga, mas mabilis siya mag-adjust. So, ikaw as a driver, mas magkakaroon ka ng confidence when you're tackling mga uphill roads, yung mga patataas na roads, or yung matatarik na parking lot kayang-kaya -kaya ni Hyundai Stargazer. Tapos ngayon, no, sabihin natin sa viewers natin, marami kami ngayon sa sasakyan. Meron kami, one, two, three, four, oh. lima kami. Lima kami ngayon sa loob ng Stargazer. Katumbas ko, dalawa. Ako, ako, ako rin, pare, Dalawa. Basically. O oh. si oh, din. di ba? So, mga big boys tayo dito. Pero despite the weight natin dito sa loob, eh I can say na kayang-kaya tayo nitong Hyundai Stargazer. So, yun nga, no? Considering na anim kami ditong big boys sa loob ng Stargazer ngayon, eh maganda matest natin sa isang sama mga bit na tarik na oh, karsada. Pakia, diba? Oo, meron oh. tayo ditong madadatnan in about a few seconds. Pero may hams muna. Oo, ha? Ito, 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 Since Stargazer naman to, wag astronaut tayo. Ito, medyo matarik. So, para maganda, tigil ko muna dito para bitinin natin. Yan o, mani. Eh. Hindi ko pa masyado binabaon sa yung pa ako sa hmm. accelerator. Pero, easy peasy. Oh. Di ba? Oh, oh. Easy peasy. Talaga makakaakyat to ng banyo. <laughs> <laughs> yan na naman. O, oh, ito. Ito pa. Isa pang matarik. O, oh, ito na naman. O, oh, din natin ulit. O, oh, yan. O, oh, mm. bitin tayo. Sige. O, oh, from stop. Mm. Konting apak. oh hanip. Wala kayang kaya. Pang sigsag. <laughs> <laughs> bitok ang manok. Oh. Oh, napansin ko, umaakyat ka eh. Hindi ka lumalagpas ng 2,000 RPM. Ah, oo, ah, oh, oh, senpai. Oh. Ba, ah, nasilip mo dun. Oh, siyempre. Oo, oh, yun nga oh. yung sabi ko, di ba? Hindi pa kasi, hindi ko pa dinidiin eh. Pero kayang-kaya hmm. -kaya niya. Tapos naman, pagka mga biglang liko, yung mga wide turn, yung mga oh. ganyan na liko, no? oh, yan. may hint ng body roll, pero... Ano yung eh, tolerable eh, except kay videographer, mm. nagulat siya eh. <laughs> <laughs> Ulitin mo nga <kayo>, yung biglang liko. <laughs> Ulitin mo nga yung biglang liko. Nagulat siya eh. Dito ko na lang. Yan, o. Oh. Yan, no? Tapos oh. yung sa mga... <laughs> sabi mo kanina, di ba? Sigsag, senpai. Oh, yan. Diba? Oh. Tapos napansin ko rin dito, no? Pag yung mga biglang liko, yan. gaya nung ganito. Yan. Malaki bagay yan, eh. May, may body roll, may hint ng body roll, pero hindi ganung ka... Lakas. Kung baga di, tolerable siya, di ba? Hindi diba? ka magtatapon-tapon sa ano, oh, oh. di ba? Tama ka dyan, Senpai. Tapos pagdating naman sa ride, sa suspension niya, for me, nung mag-isa lang ako, parang medyo leaning towards ng hint ng firm towards uh, medyo matigas yung suspension. Pero nung tayo na, nung puno na tayo dito, parang mas soft na siya. So, ah, in that sense, parang mas tuned yung kanyang suspension kapag kamaraming load yung Stargazer. Which is a good which, yan, oh, which, is a good thing kasi people holler nga ito, eh, di ba? Mm. Kaya, yun naman yun. Kaya, mabibigay nun sa overall ride comfort ng buong nakasakay sa loob, e eh, mas swabe at mas smooth na drive, mm. di ba, senpai? Oo. Oh. Tapos, yung pano, isa ko pa sasabihin, senpai, may cruise control na rin ito. So, kung ikaw, sa madalas ka nag-highway, e eh, ma-appreciate mo yung feature na yun. Pero it's just a standard cruise control, hindi siya yung adaptive, mm. di ba? Oo. Oh. Tapos, senpai, marami kasi baka bigla akong makakalimutan. Pero okay na yan sa highway. Oo. Oh. Oh. Pero ano, okay na rin yung sa highway. Ay, oo, oh, diba? senpai. Okay oh. talaga yun kasi chill, di ba? Mm. Tapos, eto pa, senpai, bago ko makalimutan, no. Uh, meron din tong ano rear camera. Yung infotainment touchscreen mm. niya nag-transform nagtra into a rear camera na may guidelines pa. Maganda pa doon, dynamic guidelines na. Mm -hmm. So ano ba yung dynamic guidelines? Yun yung sumusunod yung linya uh -oh. kapag ka tiniturn mo yung steering yes, wheel, yes, di ba? Yes, so yes. in that sense, mas madali mong matatansya kung saan ka papunta. Tapos isa pa pala, Senpai, sabi mo kanina sa mga advanced driver assist features, no, meron din tong blind spot monitoring. ah uh, maganda doon, bukod sa may lumalabas na red icon dito sa side mirrors, no, may exclamation point sa loob ng triangle, magfa-flash siya kapag uh, gusto mo mag-change ng lane, sabay may na-detect siyang padating na kotse or padating na scooter, magfa-flash siya. And aside dun sa flash, may kasama pang tunog. May tutunog pa. Kaya ako nabanggit yung tunog kasi yung hmm. una kong dinadriving Stargazer, eh medyo for me masyadong aggressive yung sound. It's a bit aggressive sa pa, sa pandinig ko. Ah. So medyo nakakagulat. Pero sa una lang naman yung Senpai. Pag nasanay ka na, alam mo na na yun yun. Na, alam mo na gumagana yung safety feature na yun. Dami ko na sabi, Senpai. Oh. So may ikaw naman? Oh, syempre. Sige, hinga muna tayo. Kamusta oh. dyan? Kamusta dyan? Ride comfort is very comfy, pare. Ito mm. yung second row seat. Sinagad ko. Mm -mm. Maluwag pa rin talaga. At yung Siyempre, alam ko na kung bakit nandito yung cup holder nasa kaliwa ako. Mm -hmm. Kasi, di ba, itong armrest, center armrest, uh -huh. para pag sinabi ng boss, dalihin mo ako sa gamikan, ngayon din, pwede niyang, yan, no, gamitin yung kamay niya. Pa -pa Oo. Ah, ipapound niya doon sa ano. Niya dun sa ano. Eh, malambot eh. Okay. Okay. Kasi kung may cup, pag pinound niya yung kamay niya, di... Madudumihan, madudumihan yung sasakyan. Ah, yung kapon. Tatapon yung ano, tatapon yung kape. Eh. Oh. So, di ba? pa si boss. Yes, oo. eto pag, pag maintang ulo. Bakit ganito oh. nangyari? Di ba? Diba? <laughs> Alam mo, senpai, mapupunta ka niya sa star. Sabi, bakit mo din sa traffic? <laughs> Tapos yung driver, oh. naliliit na. Ano <laughs> Tapos, ang laking advantage nito is pag nag charge ka nga, nilalagay dito yung cellphone. Very mm. ano, convenient at pag nagtatrabaho ka rito sa sa, sa right side, may table dito, pwede ka mag-laptop diyan or kung manonood ka ng Netflix gamit ang yung tablet, pwede-pwede. Mm. 'Di ba? NVH is okay. Hindi ko naririnig masyado yung ingay sa labas. Datagtag, wala masyado. Mm. Yung body roll na sinasabi mo kanina, hindi nga kami tumapond tapon 'di ba? Nong bumiglang liko ka. <laughs> So ayun, wala akong masasabi rito. May sarili pa akong aircon vent. Ay, oo. Oh, Di diba? Mm. Nice space no, Senpai. Oo, oh, I love it. Factor, so, yun, diba? Okay. Balik na tayo. Ngayon din. <laughs> uh, idadahan kita sa traffic. Ngayon din. <laughs> Let's go to the star. So Tito Martin, mm. nagustuhan mo ba itong bagong Hyundai Stargazer? Alam mo Senpai, marami ino offer sa nito eh, no? Mm. Kaya parang magugustuhan din nila. Mm. Oo, eto. no? Gaya nga sabi mo kanina Senpai, iba yung kanyang exterior design. Modern siya tapos hindi siya aggressive, mm. which for me is a plus factor kasi yung mga karamihan ng MPVs dito sa Pilipinas, eh going for that aggressive look, eh, 'di ba? Itong Stargazer, chill na chill lang siya, pero may certain character pa rin siya. Mm. Tapos, daglag mo pa dyan, senpai, yung mga advanced na driver assist features, di ba? Gaya ng mga nabanggit mo. Mm. Yung forward collision assist, lane keep assist, blind oo. spot monitoring, pati yung rear cross traffic alert. So, alam mong siniksik ni Hyundai itong Stargazer. Mm. Tapos, the way it drives, okay din siya, eh, di ba? Kaya naman sa akin, yun ang natripang ko dito kay Hyundai Stargazer. Eh, ikaw, senpai? Siyempre, ang nagustuhan ko dito, hmm. matipid sa gas. Ay, oo. Oh, oh. Di ba? And the ride comfort, ang ganda. Suwabing suwabe. The NBH, hindi maingay, di ba? O hindi batagtag. Tapos siniksik sa safety features. Hindi ito tinipid, Yun? pare. Oo, di ba? Yan ang nagustuhan ko dyan. Para sa mga nakakalimot, ang presyo ng Hyundai Stargazer GLS Premium ay 1,258,000 pesos eh, Peso so, mm. Alam mo, nakakatawa dyan, Senpai. Nung nila-launch itong Hyundai Stargazer, akala ng karamihan, mahal yung presyo na yun. Oo. Pero nung nagdatingan na yung mga new versions ng rivals niya, eh naging reasonable at sakto na yung pricing nitong sasakyan na to. Oo. Siyempre yung existing, nag-adjust din ng presyo kasi dahil sa ekonomiya at inflation. Oh. Eh, si nga, tumas ang presyo. Eh. Diba? <laughs> oh. Oh. Alam ba, tawag sa mga si Buyas pag nagsama-sama sila. <laughs> ano? Reunion. <laughs> Gusto mo mag mag-re-on? Ah! Oh. pagka magmura na uli, oh. re-on tayo, oh, Maria. <laughs> <laughs> Woo! Ayan, no? Ano nga mga sabihin ko? Eh? <laughs> <laughs> ayun, ayun. Re-on yun, ha? Re-on yun. Iba talaga itong si Senpai. Pero yun nga, no, Senpai? For what you'll get, e eh okay itong Hyundai Stargazer in its top-of-the-line form. Okay. So, paano ba yan? Ito ang review namin ng Hyundai Stargazer GLS Premium. I'm your host, Stanley Chin, yung set ng turbuhan. At ako naman si Martin Aguilar, yung Cambio Boy next door. Don't forget to like and subscribe, ha? kasi ang target natin ay 400,000 subscribers before mahal na araw. Kaya, magsubscribe mag-subscribe na kayo. <laughs> Di ba? So, paano ba yan, guys? I-follow nyo ako sa mga social media accounts ko. Kompleto ako nyan. Meron akong sa sariling YouTube channel, youtube.com stanleychi At makinig kayo sa aking podcast, Underpaid with Stanley Chi, sa Spotify na Apple Podcasts. Tsaka may mga racket ako sa 1PH tsaka sa Radio 5. Supportan nyo naman. So paano ba yan? Kita-kita tayo sa next video dito lang sa Pilcoche. Bye-bye. O senpai. Yeah. Let's go to the star and the moon. Yeah. Reunion tayo. Reunion! <laughs> Let's go to the star reunion. Op! Op! Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify. Para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philkotse na!